Pinaghihigan niya ang mga nagpapahirap sa kanila. Panginoon, tingnan niyo po ang pagpapahirap sa akin ng aking mga kaaway. Maawa kayo sa akin, at iligtas niyo ako sa bingit ng kamatayan, upang masabi ko sa lahat ng tao sa pintuan ng Zion ang inyong mga ginawa, at ako'y magagalang at magpupuri dahil sa inyong pagliligtas. Ngunit ay mismo sa kanilang bansa ang kailangan nilang masama, at sila mismo ang nahuli sa sarili nilang pita. Pinakita ng Panginoon kung sino siya sa pamamagitan ng pagkakaw nila ng magpupili, at ang masama ay napahamak dahil dahil sa kanilang ginawang masama. Mamamatay ang taong masasama sa lahat ng bansa dahil itinakwil nila ang Diyos. Ang mga dukha ay hindi laging pababayaan, at ang pag-asa ng mga mahihirap ay hindi nawawala kailanman. O Panginoon, huwag niyong pabayaan na naging ang kakayaan ng mga tao. Ipunin niyo sa inyong presensya at hatulan ng mga tao na hindi kumikilala sa inyo. Turuan niyo silang matakot, Panginoon, at nang malaman nila na sila ay mga tao lamang. Lord, maraming salamat po sa araw na ito dahil nandito po kami bilang anak mo na nagtipon-tipon sa bahay mo ito upang sambahin ang pangalan mo. Naway ang Espiritu Santo ang kumapa sa amin, sa aming puso't isipan, upang kung ano man po ang aming napakinggan, kanta man, message galing kay Pastor, ay ito po ay magtutulong ng kaginhawaan sa aming buhay, at ito po ay aming gagamitin sa pang-araw-araw naming pamumuhay. Lord, i-bless mo po ang lahat sa amin at patuloy mo po kami ilayo sa mga sakit sa aming kapaligiran. Lord, i-bless mo rin po si Pastor na mag-deliver ng message namin mamaya. Bigyan mo po siya ng kagalingan galing sa iyo, at ang Holy Spirit mo po ang kumapa sa kanya. Ito lamang po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you.
Ebanghelyo, ito po ay matatagpuan sa aklat ni Marcos, Kapitulo 4, versikulo 35 hanggang 41. Pinatigil ni Jesus ang malakas na hangin at alon. Kinagabihan, sinabi ni Jesus sa mga tagasunod niya, tumawid tayo sa kabila ng lawa. Kaya iniwan ng mga tagasunod niya ang mga tao at sumakay na rin sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus. May mga bangka rin sumunod sa kanila. Habang naglalayag sila, biglang lumakas ang hangin. Hinampas ng malalaking alon ng bangka nila at halos napuno na ito ng tubig. Si Jesus ay nasa hulihan ng bangka at nakatulog ng nakaunan. Ginising siya ng mga tagasunod niya. Guro, malulunod na tayo. Baliwala lang ba ito sa inyo? Kaya bumangon si Jesus at pinatigil ang hangin at mga alon. Sinabi niya, tigil, kumalma kayo. Tumigil nga ang hangin at kumalma ang dagat. Tinanong niya ang mga tagasunod niya, bakit kayo natatakot? Wala pa ba kayong pananampalataya sa akin? Takot na takot sila at nag-usap-usap. Sino kaya ang taong ito na kahit ang hangin at ang dagat ay sumusunod sa kanya? Ang salita po ng ating Panginoon. Muli ay isang mapagpalang araw po sa atin at Happy Father's Day sa mga daddy, sa mga gustong maging daddy, sa mga nanay na naging daddy. Happy Father's Day po sa inyo at ako ay humingi ng pasensya dahil hindi ko na alam kung saan ko nilagay ang aking mask. Ayan po. So sa umagang ito mga kapatid, ang ating topic ay patungkol sa pananampalataya. Pananampalataya na kung saan ay mula sa teksto na ating binasa, ang sitwasyon nila dito ay patungkol naman sa mga bumabagyo at napakalakas na hangin. Kasi marami sa atin, pagka sinabi mong pananampalataya, walang konkretong sagot. Basta nag-church, may pananampalataya. Basta alam ang pangalan ni Jesus, may pananampalataya. O basta ikaw ay active sa ministry, nananalangin, ikaw ay may pananampalataya. Pero sa tekstong binasa po natin, dito natin mas maunawaan kung ano ba ang pananampalataya. Lalo-lalo na po sa panahon ng buhay natin na punong-puno ng hangin at bagyo. Alam po ninyo yung pinaglalayagan. Tama ba? Naglalayag. Yung pinaglalayagan nila ay malaking lawa. Lake siya. Hindi po siya dagat. Hindi yan karagatan. At yung lake na yun, mga kapatid, parang mas malaki pa ngayon. Parang iambing natin sa Laguna, Dibay. Malawak. Malawak na lawa yun. Tapos, yun ay napapaligiran ng mga kabundukan. May mga bundok. Kaya kung mayroong bagyo, mga kapatid, hindi ganun kalakas ang hangin doon. Kasi haharalan ng bagyo. At kung may bagyo paparating, hindi rin naman sila lalayan. Kasi makikita nila yun at delikadong maglayag. Actually po, pwede rin silang maglakad. Paikot para makapunta doon sa kabilang bayan. Ganun lang po ang ginagawa ng ating Panginoong Jesucristo. Yun yung probinsya ng Galilee. Kaya yung pinaglalayagan nila ng lawa, yun ang tinatawag na Lake of Galilee. O tinatawag din natin Sea of Galilee. Pero sa paglalayag nila, biglang lumakas ang hangin, nagkaroon ng ulan at halos mapuno na ang kanilang bangka. So sa hindi inaasahang panahon, in an instant, mayroong ganung dilubyo na nangyari na kailangan nilang harapin. At bagamat literal na kasama nila ang ating Panginoong Jesucristo sa mga oras na yun,
natutulog lang. Hindi niya alintana yung nangyayari. Ganon siya kakalma. Tapos ginising siya ng kanyang mga disipulo at pinatigil ng ating Panginoong Jesucristo yung bagyo. Pinakalma niya yung hangin, yung tubig. At ano ang tanong niya, mga kapatid, sa kanyang mga disipulo? Bakit kayo natatakot? Wala ba kayong pananampalataya? Ayun. So, ang pananampalataya ay konektado, mga kapatid, sa salitang takot. Kaya nga, ang pananampalataya, yan ay nakitest in times of trials. Ano po? Ang pananampalataya ng tao ay nakitest. Makikita mo, masisigurado mo, makikita mo yung level o yung antas ng pananampalataya mo kapag ikaw ay dumaranas ng bagyo sa iyong buhay. Amin po. Ngayon, pag-uusapan natin ang bagyo. Ang mga matitinding bagyo o bumabagyo sa buhay ng tao, mga kapatid, dito palagi nagsisimula. Kalahin mo? Dito lagi nagsisimula sa kaisipan ng isang tao. Yan. Yung tinatawag nating problema. Halimbawa, gamitin natin yung problema. Pag ang isang tao, problemado sa buhay, ibig sabihin sa tingin niya, sa opinion niya, nagpatong-patong na ang mga sitwasyon na hindi kumaayon sa kanyang kagustuhan, diyan na talagang manlulumog yung tao. Ano po, hanggang magiging may stress, dadaan sa anxiety, tapos mamaya dadaan sa matinding depression. Kaya, ipagpalagay natin ganun ang nangyayari. Pero alam niyo po ba, mga kapatid, ang problema maraming pinagmumulan. Ang pinaka number 1 na pinagmumulan ng problema ay yung sinasabi natin sarili mong gawang problema. Self-created problem o self-inflicted problem. Katulad dito sa naibasa kanina kay Samuel. Ano yung gusto ng mga Israelita? Gusto nila ng hari na tao, katulad ng ibang mga bansa. Ano po ba kasi ang espesyal sa mga Israelita? Ang form of government nila po kasi noon ay theocracy. Walang presidente noon, walang hari, walang emperador sa bansang Israel po. Ang mayroon lang na pinaka-leader nila, ang Panginoong Diyos at propeta. Sa pamamagitan ng propeta, magsasalita ang Diyos. Ang tawag po doon, theocracy. Tayo po sa Pilipinas, ano po ang form of government natin? Naku, patay tayo. Democracy. Kaya mayroon tayong eleksyon. Democratic. Kaya mayroon kang boses. Kaya pwede kang mag-rally-rally dyan. Pwede mong patikusin ng gobyerno. Pwede mong sabihin lahat ng iyong gusto. Ganon ang democracy. Pero sa ibang mga bansa, halimbawa sa North Korea, ano bang meron sa North Korea? Ano? Demokrasi na rin sila. Noong panahon ni Marcos, nawala na yung pagka-demokrasya noong panahon ni Marcos nung nagtatag siya ng martial law. Siya lang yung pwedeng masunod. Mayroon din yun. Punta ka sa England, mayroon pa yung king and queen. Yan sila Queen Elizabeth. Iba ulit yung form of government. Ano po? Tapos sa Japan, mayroon din parliamentary, mga ganon. Form of government. So, napakarami po. Yung mga yun, puro tao ang nanunungkulan. Pero pag sinabi ng theocracy, Diyos ang nanunungkulan. So, sa Samuel, sa lahat ng ginawa ng Panginoong Diyos, na miraklo, na kabutihan, na blessing, na pag-protekta sa kanila laban sa mga gustong sumakot sila, ayaw, hindi pa rin sila makontento sa ginagawa ng Panginoong
Diyos. Gusto pa rin nila yung meron silang nakikitang hari, katulad ng ibang mga bansa. At kinausap nila si Samuel, at si Samuel kinausap ang Panginoon, at ang Panginoon ay siyempre naawa. Yun eh. Masakit man sa kalooban ng Panginoong Diyos na gusto nang umalis ng mga tao sa leadership niya. Masakit yun, ano? Kumbaga, nasasabi mong nawalan lang ng tiwala yung tao sa leadership mo, ay naawa pa rin ng Panginoong Diyos at ibinigay si Saul na pinakaunang hari ng Israel. At noong tao na po ang nanungkulan, ayan na, nagdire-diretso na ang dilubyo sa bansang Israel. Kita niyo mga kapatid, noong sila ay under the leadership of God, wala talagang makasakop po sa kanila. Kahit bata-batan yun, pupunti lang sila eh. Parang mas malaki pa yung region 1 natin kumpara sa bansang Israel. Walang makasakop, walang makatalo. Ganun po ang proteksyon. Pero alam po ninyo, nung umalis na sila sa leadership ng ating Panginoong Diyos, yan, doon na nagsimula yung paghahati ng Israel. Nahati na sa Northern and Southern Kingdom. Doon na nagkaroon ng ibang Diyos-Diyusan. Doon na sila nasakop ng Babylonia. Doon na sila tuluyang pinalis sa sarili nilang bayan. So, nitong mga 1940s na lang po sila muling naitatag bilang isang estado. So, grabe po yung effect, yung consequence, ng sarili nilang kagustuhan. Gusto nila yun. Gusto nilang magkaroon ng leader na tao. Alam niyo po, ang taong leader, siyempre marami ang imperfection. Lalo na kung iisa lang ang namumuno sa napakalawak na teritoryo. Kaya ang bansang Pilipinas nagdesisyon na maging demokratiko para hindi lang nakatuon sa isang leader lahat ng responsibility. Kaya pag may problema ang Pilipinas, hindi natin pwedeng sabihin, kasalanan kasi lahat yan ni Presidente. Mali yun. Kasi mayroon pa tayong barangay kagawad, barangay chairman, mayroon pa tayong mga leader sa mga bayan, mga LGU, congressman, senador, hanggang sa mga gabinete ng ating Presidente. Napakarami po. Napakarami ang namumuno sa bansang demokratiko. Kasi ang ikaw lang ang naglilid, ay sakit sa ulo yan, napakahirap yan. Kailangan mo ng mga nasama. Kaya itong mga choices ng mga Israelita, yan ang nagbigay ng napakabigat na problema sa kanila. Ganon din tayo mga kapatid. Minsan, hindi minsan, kadalasan, tayo rin yung gumagawa ng ating problema. Alam mo ninyo kung bakit? Hindi kasi marunong makontento ang tao. Pagkatapos nito, mayroon pang gusto. Sige. Pag nagsawa, mayroon ulit. At yung mga kada desisyon na ginagawa natin, mayroong mga consequences po yan. Mayroong balik yan sa atin. It's either good or bad. Siyempre, kung sa pananaw mo, bad. Yung isang sitwasyon, bad. Yung sumunod na sitwasyon, bad. Kahit diyan ka na unti-unting masisiraan ng bait. So, sino ang may kagagawan, mga kapatid? Ikaw din lang naman. Tapos, pangalawa, meron naman yung mga problema na hindi ikaw yung gumawa. Napakadalang. Meron din, pero mas marami yung ikaw yung gumawa. Yung pangalawa, marami rin. Pero hindi kasing marami ng una. Yung iba, yung gumawa. Ayun. Halimbawa, yung kapitbahay mo, sinunod niya yung bahay mo. Siyempre, problema yun na hindi naman ikaw ang gumawa. O di kaya naman sa trabaho mo, sinira ka na sa boss mo, sinisanti ka ng boss mo sa issue hindi mo alam, hindi rin naman ikaw ang gumawa. Okay, so may mga nangyayari din po gano'ng mga kapatid, kahit kapwa
Kristyano yan, kahit ka-churchmate mo yan, ikaw, pwede kang maging dahilan ng problema ng ibang tao. Kaya iisipin mo rin po yun. Ano ba kasi ang nagiging dahilan? At ikaw ay nagiging sanhi ng problema ng ibang tao sa pagiging self-centered, pagiging makasarili mo sa buhay, o di kaya naman sa sobrang pagiging sarili mo, handang-handa ka ng tumapak ng ibang tao, handang-handa ka ng sumira ng ibang tao, lalong-lalo na yung salitang inggit. Yan. Uy, si ganito may ganyan. Ay, doon na nagsisimula yung inggit. Si ganito may ganyan. Doon pa lang, wala na. The moment pa lang na pumasok sa isip mo, yung buhay ng ibang tao, inggit na po iyon. Buti sana kung magsasabi ka ng maganda, kadalasan hindi naman, hindi maganda. Napakabihira akong makarinig ng chismis na good news. Kung isang beses, siguro sa 1 milyon na chismis, isa lang doon ang good news. At lahat yan, puro bad news. Lahat ng mga nangyayari hindi maganda, sige, banat, inggit, ay doon pa lang mga kapatid, pinagmumulat na ng problema ng ibang tao. Kaya ikaw ay mag-ingat. Siyempre, pag yung problema na yun lumabas, dahil problema na ng ibang tao, ibabalik sa iyo yun. So, babalik ka sa una. Yung problema mo yun, na ginawa mo sa iba, ikaw din naman ang gumawa sa iyong sarili. Kaya yan ang mga lagi natin iisipin, lagi natin tatandaan, lagi natin pagbubulay-bulayan. Okay po? Katulad na lamang ito, meron din naman mga problema, mga kapatid, na siyempre, ang kaitaas-taasan ang nagbibigay, o di kaya naman si best friend. Pag kaitaas-taasan ang nagbibigay, mga kapatid, yan ay test of faith. Diyan ka sinusubok. Yung kasabihan na walang ibibigay ang Panginoon na hindi natin kaya, totoo po yun. Kasi nakaayon ang ibinibigay ng Diyos doon sa kakayahan natin. Mga kapatid, yan ang tatandaan natin. Paano mo malalaman na yung problema na yon ay bigay ng Panginoon pag may itinuturo sa'yo? Halimbawa, tinuturuan kang maging pasensyoso, tinuturuan kang dumalang sa iba, o di kaya naman ay tinuturuan kang mag-serve dito sa church. Kasi pagka halimbawa, lilinis ka sa mamaktul ka patungkol sa church, ay, bubuhat na naman yung skin ko, gano'n. Pagka gano'n, sinusubok ka ni Lord. Uulit-ulitin na yun hanggang madisiplina ka. Mayroon din yung term na pagdidisiplina. Ngayon doon natin malalaman yan. Yung mga test niya, hindi ka may papalayo sa kanya. Yun ang pinaka-ebidensya o pinaka-sign, hindi ka malalayo sa kanya. Pero, yung mga test na iba naman ang nagbigay, si best friend, ilalayo ka niya sa presensya ng Panginoon. Anything na magpapalayo sa iyo sa Panginoon. Okay po? Halimbawa, magandang example yung nangyari ng Sunday Bundadong. Yung nakaraan na Sunday. Magbibigay. May bigay na nangyari. Tama po? Magandang bagay yun, bigayan. Pero ano yung pinaka-sole purpose nun? Bakit ang pagbibigay doon itinapat sa oras sa Panginoon? Wala namang samba ng Sabado, ng Biyernes, ng Huwebes, Lunes, hanggang Sabado, wala namang samba. O kahit linggo ng hapon, walang samba. Bakit itatapat sa araw, sa oras mo sa Panginoon? Blessing ba yun kaya sa Panginoon? Kaya yung blessing yun. Yun ang sinasabi natin. May ibinibigay din si best friend. Maganda rin na, hindi ka bibigyan ni best friend ng pangit kasi hindi mo natanggapin yun. Si best
best friend, magbibigay yan ng magagandang bagay sa iyo. Magbibigay yan ng mga nakakaakit ng mga bagay sa iyo. Pero ang titignan mo, nilalayo ba ako dito sa Panginoon? Pag ay nako, itigil mo na yan. Itigil mo na yan. Unahin mo muna ang Panginoon. Kasi mas maraming ibibigay ang Panginoon kaysa kay best friend. Kaya ang Panginoon, siya yung gumawa kay best friend eh. Ma-pride lang kasi si best friend. Hindi na kontento si best friend, kaya umalis, pinalayas sa langit, nag-rebelde. Yan ang mga problema, mga kapatid. So, sa kada aksyon natin, sa kada pwersa sa labas, mayroong mga issue na nangyayari sa atin. Saan ngayon papasok ang pananampalataya? Ang pananampalataya, mga kapatid, nandito. Huwag mong ilalagay dito. Ito, bukas yan, wala na yan. Yung mga feeling na yan, ano po? Wala yan, nawawala yan. Pero pag ilalagay mo sa iyong tukuti, sa iyong utak, yan ang mag-i-stay. Kaya ang nais ng Panginoong Jesucristo na sabihin sa kanila, huwag dapat kayo matakot kasi nga may pananampalataya ka. Ano ang ibig sabihin ngayon ng pananampalataya dito? Lahat ng buhay mo, lahat ng nangyayari sa buhay mo, ibibigay mo na yan, ilalagay mo sa kamay ng ating Panginoong Jesucristo. Yun ang pananampalataya. Ano yung ibig sabihin doon? Ay mamatay ka sa gutom, tiwala ka pa rin kayo. Kung gutumin ka niya, okay lang. Eh kung bigyan ka ng sakit na COVID, okay lang. Ano ba? Kung may mawala sa'yo, okay lang. Ano ba? Kung naputulan ka ng kamay, okay lang. Kung maksidente ka, okay lang. Nagigets po ninyo. Bakit? Kasi lahat ng nangyayari sa'yo, si Lord ng bahala. Siya naman may hawak ng buhay mo eh. Yun ang gustong sabihin dito, mga kapatid ng ating Panginoong Jesus. Eh ano ngayon, kung lumubog tayo, hindi okay lang. Eh ano ngayon, kung hampasin, kung pangka natin ng palakas na alon, namatay tayo sa laot, hindi okay lang. Bakit? Sino ba naglalala sa atin? Panginoon. Sino rin yung may karapatang kumuha ng buhay natin? Ang Panginoon. Ang kaso, ang nagiging issue natin, mga kapatid, sinasaksakan kasi natin ang kaisipan natin. Tingin natin, pag nagka-problema tayo, no, end of the world na. Kala natin, hindi na tayo mahal ni Lord. Pag di ka, na-delay, halimbawa, yung allowance mo, na-delay yung bigay ng purpose, na-delay yung bigay ng ganito, ng mga anak mo, ng mga magulang mo, na-delay lang ha. Akala mo, hindi ka na mahal ni Lord. Pumapasok ka sa sarili mo, aba, nag-church naman ako palagi. Bakit ganun? Biglang nawala yung blessing. Oh. Ikaw lang nag-iisip nun. Ikaw din lang yung gumagawa nun, mga kapatid. Di ba? So, hindi pala ng palataya yun. Natutulad ka sa mga Israelita na hindi nakukontento sa leadership ng Panginoon sa buhay mo. Kaya nga mga kapatid, pag sinabi natin pananampalataya, ipasok mo sa puputi mo, mamatay ka man, mabuhay ka man, pagkasakit ka man, anuman ang mangyari sa buhay mo, si Lord na ang bahala. Kaya kung may nagsabi sa iyo dyan, papatayin kita, kaya mo na, patulog ka lang. Kung mamatay ka, di mamatay ka. Kung mabuhay ka, di mabuhay ka. Ano? Diba? Doon ka makakatulog ng mahimbing. Pero papatay ka, huwag mo ba? Hindi yung tao yung papatay sa'yo, ikaw mismo. Kasi gulong-gulo na yung isip mo. Kainisip ng mga ganong bagay. At mayroon din akong warning, mga kapatid. Kasi may mga problema na wala naman talaga, pero ikaw mismo ang bubo. Lalo yung pag may narinig kang chismis. Wala naman talaga. Pero dahil sa narinig mo, lumalaki ng lumalaki, pinapalaki mo ng pinapalaki, hindi ka na makabuhay o makatulog ng kalmado. Kasi lagi mo na lang yung iniisip. Yung mga non-existing na mga sitwasyon, kaya iiwasan din natin yun. So, bottom line mga kapatid, whatever happens in your life, in our lives,
Hayaan mo na ang Panginoon Diyos yan. Mabuhay ka lang. Kahit just live your life to the fullest in the presence of God. Kung walang mapangisda, hindi wala. Ano? Isang linggo na, wala na tayong makuhang isda sa lao. Okay na. Kung gusto ni Lord na magutom ka, okay na. Ano po? Yun ang pananampalataya. Putting everything in Him. Amen po. Kaya dapat ganun ang pananampalataya natin. Hindi yung sa puso na, ay, I feel blessed today. Kinabukasan, parang namalan yung blessing. Hindi ko ma-feel si Lord. Hindi ko maramdaman si Lord. Hindi ko ganun. Hindi ganun ang pananampalataya, mga kapatid. Nandito. Okay po. Pag nasanay ang buhay mo na nandito ang pananampalataya mo, susunod ito. Kahit galit ka, kahit malungkot ka, kahit wala ka sa mood, kaya mong mag-service. Pansinin nyo yung mga taong hindi sanay, yung nandito yung pananampalataya. Bakit hindi ka nanalangin? Galit ako eh. Bakit hindi ka nag-worship? Tinatamad ako. Di ba yung katamaran feeling yan? Ano? Hindi mo kayang magsakripisyo sa Panginoon kasi nakabase ka sa feeling. Parang mag-jowa din yan. Bakit hindi mo i-text yung jowa mo? Hindi mo naman namimiss. I-text mo lang pag namimiss mo. Kaya ano ba yung namimiss? Di ba feeling yun? Oh, ganun din sa mag-asawa. Bakit hindi kayo naglalambingan? Papaw, nag-iwo pa na. O, di ba feeling nyo na walang kalanggana? Eh, bilang asawa, may obligasyon kang, ano ba yan, lambingin yung asawa mo. Okay po, mga kapatid. Kaya ngayon, gusto kong ipasok ang mga tatay. Ang mga tatay, tahimik yan. Ang mga tatay, hindi yan expressive. Yung mga asawa po natin, hindi sila expressive. When we say expressive, yung, honey, I miss you. Hindi sila gano'n. Puro. Ako mo, puro yan. Sila ba? Baby, I love you. Hindi sila gano'n. Puro na lang sila. Ano mga kapatid? Pero saan nila ipinapakita yung pagmamahal nila? Sa gawa. Sa gawa. Ano pa mga kapatid? Dahil tahimik sila. Kung sumamaman ang loob nila, hindi nila mailabas-labas sa pamilya. Kasi yun nahihiya. Mahihiyain. Mayroon namang mga ama na makapalamukha. Yung hindi mahihiyain, kaya sabihin. No? Kaya minsan, yung mga mahihiyain natin mga ama, para sila ay makapagsabi ng kanilang hinanait, kailangan nila ng kaunting pampalakas ng loob. Ano yun? Pilsen. Gusto ko ba yun? Pilsen. Bilog. Yan. Minsan kailangan nila kasi hindi na nila kaya yung sama ng loob nila. O di kaya naman yung problema na gumugulo sa kanila. Okay po, kaya pag mga ganon, minsan yun ay paparelax. Pero pag sobra mga kapatid, bisyo na yun, araw-araw na. Okay po, kaya ang damdamin ng isang tao, may hangganan din. Kasi ang mga nanay natin, kaya nilang sabihin agad yan sa ibang mga tao. Diba? Ano ba ang mga mahilig mag-chismis? Hindi ba mga babae? Mga mag-chismisan na lalaki? Usually, babae, kasi madali nilang ma-express. Di ba kapag na-express mo yung sama ng loob mo, sa ng pakiramdam, paano ang lalaki? Kasi meron pakiramdam ng lalaki, pag nag-open sila, mahina sila. Bakla sila, parang ganun. May ganung psychology. Kaya napakabihira sa lalaki ang maglabas ng sama ng loob. Pero ngayon, sinasabi ko sa inyo mga kapatid, kaya mga babae, mga asawa, lambingin ninyo. Ano ba? Oh,
asawa, ganun din sa mga anak. Huwag natin ipakita na hate natin yung mga dad natin. Tahimik lang yung mga yan. Pero deep inside, they are hurting. Wow. They are hurting. Bihira lang yung nag-open sa mga asawa nila. Lalo sa mga anak nila. Okay po mga kapatid, kaya nawa, sa pananampalataya din natin, isama natin yung mga tatay natin, at kung papaano tayo nananalangin, kung makipag-usap sa Panginoon, ganoon din tayo sa ating mga tatay, sa ating mga mister. A bit of a warning, kung yan ay lasing na lasing, wag mo kakausapin. Umuo ka lang ng umuo. Pero pag yan ay nakainom, na hindi naman masigsag-sigsag ang kanyang lakad, pwede mong kausapin yan. O kamusta? Araw ay... Ano ba yung inaraw? Na, kamusta? O, tignan nyo, mas may lakas sila ng loob na mag-open. At saka ang sarap pakinggan pagka gano'n. Ano po? So, gano'n tayo ha? Sa ating Panginoon at sa ating mga tatay din. Sa ngalan ng Ama ng Anak at ng Espiritu. Amen. Ang banal na kasulatan ay nagtuturo sa akin ng lakas ng loob upang maglingkod sa Diyos. Ang pagbibigay ay nangangailangan din ng lakas ng loob
itinataas ang iyong banal na pangalan sa pangalan ni Jesucristo. Salamat po, Panginoon, sa mensahe na inyong pinarating sa amin patungkol sa pananampalataya. Natunay nga po na dapat kami sumasampalataya na nakabase sa aming paniniwala, sa aming kaisipan, at hindi nakaugat sa pakiramdam o sa feeling namin. Panginoon, mas turuan niyo pa po kami nang sa gayon ang aming kaalaman patungkol sa inyo, patungkol sa inyong kapangyarihan ay mas lalo pang lumalim at lumawa na siyang makakatulong na kami ay hindi matakot sa oras ng mga sakuna sa aming mga buhay, sapagkat nalalaman namin na kayo ang may hawak sa aming mga buhay at kayo rin, O Diyos, ang may kapangyarihan na magpatigil ng mga bagyo na dumarating sa amin. Panginoon, inilalapit din po namin ang aming mga ama, ang aming mga lolo, ang lahat ng mga tao na naging ama. Lalo-lalo na po sa inyo, Diyos, na aming pinakadakilang ama. Salamat po sa inyo at salamat din po sa ginamit ninyong mga ama namin dito sa lupa, na siyang nagtaguyod ng mabilya, na siyang nagtaguyod sa amin, mga anak, mga apo, at sa mga kanunuluan pa, O Diyos. Panginoon, inilalapit namin ang aming mga ama dito sa lupa sa inyo, na alam po namin sila rin ay may mabigat na nararamdaman sa kanilang kalooban, na sila rin ay nabubuluhan na sa kanilang mga isipan. O Diyos, we are praying for your healing presence, healing grace, and healing power upon them, O God. Nang sa gayon, makaramdam sila ng kapayapaan, ng kahimas-masan, O Diyos, na nagbubula sa inyo at hindi sa kung anumang bisyo na yung pa, O Diyos, ang sisira sa kanila at sasamahan nila sa kanilang mga pamilya. Panginoon, tulungan niyo po ang mga ama na ito sa kanilang mga buhay,